Ito na po yung ating karagdagang Big Mac. Spare ribs. Ano yan, te? Para saan yan, te? Dahan-dahan, slowly sa ribs. Baka makabiktima ulit. Bakit? Ano nangyari? Nahulog. Nagsaya nga lang po kami po dyan sa inyo ko. Ito yung 4th of July. Masaya naman kayo, di ba, na naglakad dito? Hey everyone! Welcome back to another vlog. Today po ay nasa Tennessee na ulit ako. And it is the 4th of July. So meron kaming konting handaan na magaganap. So pupunta po tayo ngayon sa kusina kasi katapos ko lang magluto ng Big Mac. Tsaka magluto din yung ibang mga kasama ko. So tara na! This is the first 4th of July namin dito. Ngayon sa US. So parang medyo ginalingan po nilang mag-prepare habang nasa Iowa ako. Ito po ang aming mga pahanda. 'Di ba? May paplato pa sila ng pang-ano nila. At syempre po yung mga natira po kasing nag-grocery, yung mga mahilig sa chocolate. Dessert namin, pa-cupcakes with that. You know, na-excite ako. Ang galing nila. Ito po ang luto ni Ate Riza and ni Tin. Baked na tilapia. Ayan. Currently cooking po ang aking recipe. Let's look inside the oven. Ayan. Nagluto ako ng Big Mac. So, binibake ko na lang siya. Malapit na yan. Mga 5 minutes. Tapos ibubroil ko siya para mag-darken yung kanyang cheese on top. Ganun. Ginalingan po nila. May paparaks po kami. Sabi dati, di ba t-shirt yung bibilhin natin? Oo. Mahal! Ito po kasi 98 cents. Kaya biling-bili po sila. And yung akin, ay! Ito yung itsura niya. So, magpa-puzzle pa tayo ngayon. Ito ba yung ganito niya, Faith? Yep. Yung dito? Right? Ganito. Right? Ah, patingin nga sa'yo, be. Here. Cute mo. Hindi ko pa papailawin. Mamaya ko na shake. Ah, baligtad yung ginawa ko. Bakit pag na-shake ba? Bakit ganito itong pang-connect niya? Oh, hindi butas. Oh, ganyan yan. Para i-ganon mo. May pipisilin. Pipisilin mo ito. Ay, oo, nag-iba siya. Hindi kasi ito yung na-shoot ko kanina eh. Shoot mo. Yan yun. Pipisilin mo siya. Ano ba naman yan? Nakapasa sa Enrix. Ang yabang pa kanina. Sa console? Hindi, ganyan nga siya eh. Wala siya. Walang butas, di ba dapat? Oo, walang butas sa'yo. Butasan na lang. Butasan na lang. Baklat. Na-relate nito na. Ito na po yung ating karagdagang Big Mac. Spare ribs. Ano yan, te? Para saan yan, te? Sa ano ni Ray? Wagay ka naman, te. Happy 4th of July! Bunso, ano namang feeling na nag-4th of July? First, 4th of July. Like kanang what? Ikaw, be, kumusta naman ang hindi nag-bend? Well, dapat ganun daw talaga. Kita nyo mas mailaw. Uy, nang fresh mo. Ha? Ang fresh mo, be. Iba din pag mga tagawa nila. Eto pa si madam namin, tagagawa ng lahat ng taga-fix ng mga ganyan. Kanina pa siya. Eto, ang late gumala kasi. Magluluto pa lang. Hindi pa naka-outfit. Check pa naman kami excited video. Patayin nyo kaya muna yung TV at nang baka po kayo po ay makuryente. Mayo ka, madam. Ba talaga si Tin? Naku, Tin, pwede ka nang mag-isa. Isa rin, lalaki nga kasi ako sa matay ko ako lagi. Ala, na-excite at may video. Kasi... Yan mo nag-lunch. Gumagana kaya yan? Na-check mo ba yan, Jeff? Hindi nyo pa nagamit yan? Nako, wala tayong battery. Anong battery? Anong size ng battery? Nacha-charge ba yung battery niya? Anong size niya? Double A. May double A ako dun eh. Testing muna natin. Uy, buddy! Pangarap na natupad! Ay, may tanong
malaman ng mga viewers ko kung bakit nag-move ka from UK to US. Yeah. Ito dito yung family ko. Ah, okay. Pero kung wala dito yung family mo, hindi ka aalis? Hindi, masaya din ako sa UK. Pero, naiya ka, girl? For the first time to, ha? Difference between UK and US. Ayan, Mas compare. Pero pag nag-work na ako. Pero sa UK, lahat super maganda yung experience. Wala kang problemang sasakyan. Naglalakad lang ako. O kasi may public transport sila dun, no? O, bunso, lipat na ata. Lilipat ata ng UK, ah. Kasi nag-compute ako parang pareho lang sa ako. Mamimiss ko tong lugar na to. Ay, di ba? Very accessible to everything. Accessible? Wala lang kasing masakyan. At ayaw lang kasing gumastos sa Uber. Kaya hindi accessible. 1 mile na lalakad ang Kroger's. Kulang, no? Nagkulang lang talaga kayo sa pagbili ng drinks. Ba't ayaw kasi walang card? Ano to? Sprite nga rin, be? Sprite. Yes, please. Okay siya ng coins. Namimiss ko yung mga ibon dito. May pito sila lagi. Nakakagigil. Nakakagigil yung mga ibon dito. Talagang pumipito. Sinisipulan. Dahan-dahan, slowly sa ribs. Baka makabiktima ulit. Bakit? Ano nangyari? Nahulog. Pwede dito mo po. Namiss ko mo. Oo naman, para sa'yo yan, girl. May proper seat pa man din kami dito. Totoo? Hindi, anim naman. 1, 2, 3. Ay. Magkakanin ako. Ilang araw akong hindi nagkanin sa Iowa. Grabe, namiss kong magkanin. Napadayat siya sa kanin kay Miss Lee. Hindi, pero ano, yung food naman namin dun, hindi pang diet. Hanggang, gusto ko yung tilapia. Ang baked. Libre naman yung Miss Lady food mo. Siyempre. I hopped in the plane of LAX with a dream on cardigan. Welcome to the bed of Phoenix Export, and I'm gonna fit in. Namamas ko po, naghahanap po ng fireworks po. Wala po bang paputok po dito po? Tipid na tipid po. Feeling ko nasa downtown silang lahat. Pero ang daming sasakyan. Yubin, iniwan nila mga sasakyan nila. Mag-Uber sila lahat pa uwi. Mga lasing. Mga lasing na. Walang parking tapos hindi sila makakainom. Kung may sasakyan. Kasi, ano ang offense? Kapag DUI? DUI. Yan, walang bumili ng paputok, ha? Ng pa-fireworks. Naghahanap kayo ngayon ng pa-fireworks. Manood na lang tayo ng live sa TV. Sige. Sige, hanap ng fireworks. Sige, mahulog dyan, ha? I'm not micromanaging you, pero Miss Lady, nasa ER na po. Wala na, tapos na. Yun lang yun. Oo, doon tsaka doon. Pero dito na lang. Kakagigil naman, ang aga naman nila magpa-fireworks. Wala na. Mag-Uber na tayo, tara ng downtown. 5 ang Uber XL. So, isang 5, isang 4. Sabi natin sa Uber. Oo. Anong pasayan sa basta magmas. Magmas lang. Oo. O, ano, tara na? Para tayong mga dormitoryan lang na tumatakas, ha. Sige, sarado na, te. Sige nga, te. Wala na, sabi ko talaga kapag ano, sarado na. Kailangan namang pindutin dito. Aakit na lang si ano. O, yan. Kasya ako dito. Oh, sige, makakalabas tayo kung kasya ka, be. Te, i-open mo nga muna, lalabas ako, te. Thank you. Iba ang ating Tawagan na. Ano ba to? Hindi Tawid, oh my God! Miss Lady! May nasa AR na.
Pili ko Uber yun. Oh, happy? Happy mga sis? Umiilaw na pang mga headband. Aray ko, napagod akong tumawid doon. Kakagigil. Di ba dito yung sementeryo? Oo. Diyan no. Ito. Cemetery. Totoo nga. Sabi nila may multo daw doon sa isang room. Talaga ba? Sa 103 yata. May nanguhila daw ng buhok. Sa, oo. Yung kwento mo. Para namang ano tong araw na to. Para di ba yung muyog-yog daw yung bed nun? Yung bed. Baka iba yun. Sure ka ba na wala kang katabi dyan? Baka niraramay ka. Ayog-yog na. Pag alauna daw, ganun, nag-shake daw yung bed niya. Sabi namin, alas 2 ka na lang matulog. Oo, kawawa. Habang kami yung kwento yun. My God. Akala ko tinatakot lang ako ng dalawa. Tap na, ayun lang yung firework. Ayan. Sa bahay ata. Ay. Ang late kasi mag-desisyon pupuntang downtown eh. Tayo, mag-fireworks. Maki-fireworks na nga lang po kami po dyan sa inyo po. Kasi The 3 years niya. Hi! O sige na, banggit ako ng name. i-beblip natin. Oh, tapos nag-tour siya around the country. Oo. So hindi siya like ka nang nagtutour talaga siya. hindi siya limited sa kanyang Hindi state. siya limited. So that's why. So I can still manage to... Yeah, you iba din to mang-convince sa akin. So mamaya ka na lang punta doon. Libre nga yun, bunso. Ino-offer Libre ka naman din after ka pupunta ng Aywa. Wow! Siya na nagsabi. Record yun. Ay, iba din. Diyos ko, ayan na po yung fireworks. Parang fire truck po ang wala na. Wala na, besh. Traffic lights na lang nakikita ko. Nagsiuwian na yung mga lasing. Oo nga no, mga lasing kanina. Ang 4th of July namin. Ay, Diyos ko, ano ba naman to? Ito yung 4th of July. Masaya naman kayo, di ba, na naglakad dito? Yung directress namin, sundan mo, Jeff. Nagsisisi talaga si Jeff na sumama sa atin. Sabihin nito kay Kuya Harris, bro, hindi na lang sana ako sumama dyan sa friendship natin. Kroger's lang yung 4th of July ko. Lucis nga po, tsaka Piccolo po. Mag-uwi ata, magdala ata akong succulent papuntang Aywa. mukhang may mabubuhay naman ako. Ang ganda na. Succulent pa mo. Ano siya? Sige, kaya mo yan, bunso. Tingnan mo, in-sketch pa niya. Oh, tinatype din talaga ni Bunso kung saan pupunta. Papagod maglakad yan. Kala mo may sasakyan ka, Bunso. Mag-downtown din na-go siya. Oh. So, i-plan na natin. Nasa anong po, police station? 5 miles from now. 5 miles. Naku, wag na. Mama, malapit na kung may sasakyan tayo eh. Tara na. Friends, masaya naman tayo. Masaya naman tayo nag 4th of July sa Kroger's, di ba? Happy ka naman dyan, besh. Itong fireworks na po natin. Camera, camera tricks na lang yung pa-fireworks ko. Okay.